Surat Ad-Duha. Bismillahirrahmanirrahim. Sa ngalan ni Allah, ang pinakamahabagin, ang pinakamawain. Wadduha. Ako si Allah ay nanunumpa sa oras bago tumanghali. Wallayli idha saja. At sa gabi kong ito ay pusikit. Ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Ang iyong Panginoon ay hindi tumalikod sa iyo at hindi namuhi sa iyo. Walal akhiratu khayrun laka minal ula. At katotohanan ang kabilang buhay ay higit na mainam sa iyo kaysa kasalukuyang buhay ng mundong ito. Walasawfa yu'tika rabbuka fatarda. At katotohanan, ang iyong Panginoon ay magkakaloob sa iyo ng lahat upang ikaw ay lubos na masiyahan. Alam yajidka yatiman fa'awa. Hindi baga ikaw ay natagpuan niya na isang ulila at ikaw ay pinagkalooban niya ng masisilungan. Wawajadaka dallan fahada. Kanyang natagpuan na ikaw ay walang kamuhangan at ikaw ay ginawaran niya ng patnubay. Wawajadaka ailan fa'aghna. At kanyang natagpuan na ikaw ay nangangailangan at ikaw ay ginawan niyang mayaman. Fa'ammal yatima fala taqhar. Kaya huwag mong ituring ang ulila ng may pang-api. Wa ammas sa'ila fala tanhar. At huwag mong itaboy ang humihingi. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. At ipagbunyi mo ang biyaya na ipinagkaloob ng iyong Panginoon.